manood ng campaign. Siyempre, may theme song kami doon. Kakanta. Sino may alam na kapag ko ng theme song? Ano mo? So yan, sabihin nyo na lang kung maganda kapag ko ba theme song, ha? September 8 na po yan sa Skydome. Tickets are out now, so sana po pumili na po kayo dahil naihahandog po ako sa inyo dyan. At syempre, Kapal Carnival, 8:35 PM po yan sa pagkatapos ng The Cure. Huling 2 linggo na lang po namin, so sana po tutukan nyo. Ayan, syempre po, Sunday Pinasaya every Sunday. I love you guys so much. Maraming salamat sa Team Sunflowers ko. Thank you so much. And anyway guys, namimigay ako ng platinum ticket. So please visit my Facebook, TRShay, and check na yung mechanics doon. So thank you so much, Sunflowers. Ayan, search na lang. Thank you again guys. I love you all so much. Alright, so